cute. Diba dan? So calming yung beach. TROGIR. So dito na naman tayo sa aking yard. Charot. Lamig guys. So allergy na naman tayo kaya magpainit under the sun. Ayan. Ang ganda. So dito natin ilagay ito. Yung ating bag. Diyan siya. Tapos mag-video tayo rito. Yan. Papan ako na daw akong shades. Sunny. Ayan, may coffee shop doon banda. Dito rin. Coffee shop. Yan, nindot kailang mga decoration. Mag-picture ta mamaya. So ako lang dito ngayon. After hatid ng biik. So, ang ganda lang. Ating kava. Pala. And then, pala lipa. Finished. And so, yan. Ang ating chai. Ang ganda lang dito. Bye-bye. Bye-bye. So nice this is. Big parking space. Na ano, ayun, dito muna tayo. That's so fresh. Fresh yan na ano, Christmas tree. Yan, Christmas tree yan. Ayan, Christmas tree yan. Ang ganda. Ang tree yan from the bukid, of course. Ayan, mahal yan guys. Ayan, may nagbumili na guys. Oh, ayan. Ayan, dyan siya. Kahoy talaga yan, literal na tree dito. Kasi magpapasko na. Ayan. Alis na tayo. Ayan, open siya guys because it's winter. So here's our shout out portion guys. So please follow them and support them also. Sir Didi Doncilio, Mambles Vlog, Melet Vlog, Princess Freya Vlog, Adel Sweden Vlog, Ate G's Kitchenette, Try Vlogs Unlimited or 3 Vlogs Unlimited, Mr. Lee, thank you, Drix Diki, Manoy Ardi, and RH Road Stories, Biha Road Stories, I'm sorry, and Croatia Hrvatska. So ito dalawa po ito sila guys sa taga rito sa Croatia and sa Serbia and sa Bosnia. So please also support them, and sa lahat na aking nabanggit, please support them also. And all from the bottom of my heart, thank you so much guys for always there for my premiere, for my live stream, be it be silent or not, and sa aking short video sa panonood, sa walang sawa sa pag like, share, comments, at sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po rin in Croatia. And guys, thank you so much from the bottom of my heart. So we are now 2,600 to the old and new subscriber. Welcome to the family. And guys, ayan lang, happy lang ako. So, let's eat. This is the simple life in Croatia. So, lahat-lahat na kahit na sa pagluluto, sa pag-metime, so lahat guys, i-share ko sa inyo day-to-day life dito. Simple living lang guys dito sa Croatia. So, ganun ang Pilipino dito. Multitask. Alas 3 na, just to. 1 to
natin i-reverse para sa pag-alis ni Biik. Ready na. Turn off, off. Beep. Beep. I'm home safe. So, ayan guys. I'm home safe. Praise Jesus. Ayan na. Alis na tayo kasi magluluto na tayo. Ayan guys. So, kagarating ko lang sa bahay. It's sunset na. With my succulent. With my fruit trees. Ayan guys. Ang ganda lang, no? Ayan, bukid ka upaw. Blue skies and white skies. So, ayan. Sunset. Hindi pa man sunset. Around 4 pa man. Ang ganda lang.